Ayan, hello guys! Good afternoon. So, i-off na natin to. Ayan. So, nag-ano lang to, parang intro lang. Kasi gusto ko din talagang bumalik mag-vlog. Kasi tagal-tagal din akong hindi nakapag-vlog. And marami akong checka sa inyo. Pero for now, gusto ko lang munang mag-intro. Intro lang to na para alam mo yung ano. Kasi matagal na akong hindi nakapag-vlog talaga. So, ang daming nangyari sa life. And excited akong i-check sa inyo yan lahat. And ayan, dito tayo sa bahay. And basta marami akong check sa inyo guys. And hopefully, nandyan pa rin kayo, no? Nag-iintay sa aking mga vlogs. And ilang buwan na ba, hindi ako nakapag-vlog talaga. And ayun, kumusta na kayong lahat? And kami naman, medyo okay naman kami. No, and ayun, maraming nangyari sa life namin. And ayun, may mga updates ako sa mga susunod na araw sa mga vlogs. And ayun, so meron talagang mga nangyari sa buhay namin na yung mga unexpected, yung mga yun, basta yun, marami kaming mga and marami akong gustong i-share sa inyo about sa mga ginagawa namin, no, sa mga nakaraang buwan na hindi ako nag-vlog. And I'm so excited na i-share yan sa inyo. And ayun, so ayun, kumusta kayo guys? And gusto ko sanang mag-live, kaso parang pag ganito kasi maulan, medyo hihina yung signal, kaya baka hindi maganda yung kalalabasan ng vlog natin. So anyway, ngayon naglinis ako ng kwarto ni Hagrid kasi nga dito matutulog yung kanyang pinsan, yun, anak ng kapatid ni Papa Joe. So yan yung tindahan, ito yung kwarto ni Hagrid. So yan, maraming dito sa bahay. Si Papa lang yung gumagawa doon sa pag ng tindahan, ganyan. Inunti-unti lang namin yung pagtatrabaho. And kung lang yung budget, yun doon lang kami So ayun. So yan, kumusta kayo guys? Sana mag-comment kayo sa baba. Kumusta po kayo? And na-miss ko talaga mag-vlog. Alam nyo, ilang araw na. Gusto ko talagang, alam mo yung, hindi ko na parang nakalimutan ko na kung paano mag-vlog. Kasi sa tagal ba naman, hindi ako nakapag-vlog. So parang nakalimutan ko na kung paano mag-start. Ganun pala yun. Na parang nakakalimutan mo na kung paano mag-start uli. No? Kasi ang tagal na talaga. So ayun. So maglilinis ako ngayon sa likod. Kasi sobrang kalat sa likod. Yan, maraming mga yung sa puno, yung mga dahon. So kailangan kong ayusin yon. And ayun. So ayun guys, so ko lang kayo. Medyo madumi sa tingnan, no, pero yan yung tindahan namin. And doon na part yung So ayun guys. So yung aming itong pintuan, yan, gusto kong papalitan yan, pati dito. So, yun yung pinag-iipunan ko, kasi gusto ko yung solid na door, yung aming So, yun. So, for now, ito sa tindahan, maliit lang yung tindahan na pinagawa ko guys sa kanya. Si Papa lang din yan. And then, yun, hindi pa ako tapos maglinis. And then, ano pa ba? So, yun, unti-unti lang yung yung pang home improvement, no, na ginagawa namin dito sa bahay. At saka sa mga nakaraang mga buwan, yung parang yung spiritual namin, na test din. Basta ang daming mga guys, gusto kong i-share sa inyo. And syempre para relatable naman yung aking mga kasi alam ko may mga din, mga kagaya sa amin na may mga pinagdadaanan din. I think lahat naman tayo may mga pinagdadaanan. Ayun na lang kung paano natin haharapin yung mga problema, mga challenges, no? So, ayun. So, yun lang guys. Nag-update. Ito ay intro lamang, no? Sana ay matuloy-tuloy ko. Medyo busy din kami. Ako, minsan nagiging busy ako kasi nga pag may training si Hagrid sa basketball, which is ngayong week kasi hindi nakapag-training si Hagrid sa basketball kasi nga nilagnat siya ng buong week talaga. So,
pag may training si Hagrid, ako talaga yung sumasama sa kanya kasi si Papa. Ayun, may update din ako sa aming bagong tindahan, no, sa meron kaming bagong tindahan. So, yung update ko sa inyo sa mga susunod na mga araw. So, nasa na ba ako? Kasi pumasok yung pinsan ni Hagrid. So, ayun, ang daming nangyari, guys. And yun, sa basketball ni Hagrid, so may training siya sa basketball. And ako talaga yung sumasama kasi nga si Papa, busy si Papa. And yun, nagko-close ako ng tindahan para samahan siya sa kanyang training. And no, kailangan mag-ano tayo kasi magastos din yung training, yung pag-ano, 'di ba? Ang daming mga gastusin din. So, kailangan kayod tayo. So, anyway, yun lang. Sa susunod, mag-update ako sa inyo and please pray for me na mapagpatuloy ko yung pagbablog kasi syempre parang ito yung naging outlet ko. Alam niyo naman yun, naging outlet ko to kasi nga, hindi naman ako palalabas ng bahay. So, parang ito yung way ko para ma-express yung sarili ko, 'di ba? So, yun lang. So, salamat guys. Salamat sa paghihintay. Salamat sa panonood. And kita-kits tayo sa susunod na video.